Yan guys, nag-start na ako. Uy, patayin mo ulit, daddy. Sabi ko, wait, diba? Oh. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. Hello guys. So today's vlog, magkakarwash ako sa taglamig. Yan. So kanina, nagsisetting na ako. Tinanggal ko tong hose. Duduktong ko dito. So, tumalsik sa akin yung tubig. Di ko nakalimutan kong patayin. Syunga-syunga tayo doon. Yan. Kabit natin. Teka, hindi ko makabit. Kaya ito may balot kasi malamig na. Baka mag-yelo. Nakaraan last year kasi na nanigas. Naging yelo yung tubig. So, pinagawa. Yan. Ito ko yung lilinisin ko. Super dumi niya kasi. Yung pinalit na gulong, ito. So, ayan guys. Last year pa kasi yan kinamit. So, di pa siya nalinis. Tapos yung sa snow kasi, ayan o. Grabe, ang dumi. Ayan. Tapos sa snow, nag-aasin kasi yung snow dito. So, grabe, super lamig. Lamig. Tapos kanina may konting snow. So, pipilitin natin malinis yung aming sasakyan. Hilahin na natin yung hose. Yung lamig. Bakit kasi tingnan daw mapakali, ang dumi-dumi. Lagi ako nagkaka-wash nito para malinis talaga. Kasi pag dun sa may mga sa punta ka ng car washan, hindi siya ganun kalinis. So, trying hard maglinis. Basahin muna natin mamaya yung mga gilid. Binabasa ko na. Yung dumi-dumi niya. Yung mapakalik. Yan, update ko kayo. Sobrang lamig ako makapag So yan guys, naka-gloves na ako. Last na car wash. Kasi ito, sobrang dumi kasi ng gulong. Na-stock kasi siya ng last year na nag-snow. Lang siya nagamit. Ito yung every may snow. Yan. So yung gulong na ito siguro hanggang February ganun. Depende kung kailan matapos yung snow dito. Ayan. Sa gulong muna ako mag-start kasi matagal kasi dito eh. Ayun guys, update ko kayo. Muna ako mag-scotch plate. Ang hirap tanggalin yung dumi sa gulong. Sa may pinaka-rim. Ayan guys, malilinis na. Kaysa kanina. Naninigas na yung kamay ko. Grabe, ang hirap. Kapag kasi niya na-stock eh. Pangit kasi OD yung sasakit, tapos ang dumi ng gulong.
nagbabago guys. Ayan, namumuti na siya. Yan, update ko kayo guys. Hindi ako makapag-concentrate. Makabutin ako siyam-siyam. Ayan. Pero gumaganda naman na siya. Ayan guys, lilipat na ako sa isang gulong. Bawad ko muna siya. Tapos punasan ko ulit siya mamaya. Tingnan nyo guys kung gaano siya kadumi. Ayan, super dumi. So ayan. Ayan ang sunod natin na lilinisin. Tignan nyo. Ayan. Nakasabon ko na din siya yung kalahati. Tapos ayan. Ang ganda. Tapos tignan nyo yung kabila. Grabe. Grabe. Sobrang dumi. Papabalik ta rin ko. Para hindi ako nakikita na nagka-car wash. Ayan. Update ako ulit guys. Ayan. Pinababaliktad ko na siya. Tignan nyo guys. May konting snow. Machuto. Yan. Okay. Umpisahan natin dito ulit sa likod. Ayan guys. Start na ako dito. Update ko kayo. Ayan guys, nakababa na siya sa sabon, nakinis ko na. Tapos eto naman, last but not the least. Grabe naman, pulang-pula na yung kamay ko kahit nakagloves ako. Grabe, naninigas na. So, update ako guys. Ayan guys, nasabon ko na. So, tutubigan ko na lang siya. Ayan. Ganda na niya. Mukha lang sasakyan. Grabe guys, nagdidikit-dikit na yung kamay. Naninigas na yung kamay ko sa lamig. Kailangan tapusin itong challenge. Para makita niyo.
Babe. So, ayan. Mukha na siyang gulong. Ayan. Bagong ligo ni baby namin. Ito guys, matagal na yan. Nakadkad siya dati. Kami ka namumula oh. Sobrang naninigas. So, hindi naman siya totally ganun kalinis. Pero, kesa kanina, mas maganda na nga. Wala akong vacuum. So, hindi, matutuyo na lang siya ng kusa dyan. Ayan. So, ayan lang guys. Hope you like this video. Hello guys, natapos na natin yung video. So, ayan. Kamay ko. Ninigas. Tayo sa heater. Ayan. Lamig. Grabe. Kala ko hindi ko siya matatapos kasi sobrang lamig. Tapos naninigas na yung kamay ko. Ano? Sobrang pula. So yan, babaguhin niya yung ano ng kotse. Lamig. Kala ko hindi ko siya matatapos. Lamig. Nung nakaraan ko pa kasi siya gustong linisin. Kasi nga ano, hindi ako mapakali, dumi-dumi. So, ayun. Yan, pinalit na niya. Hinarap niya ulit yung kotse. Yan. Yung loob na lang. Nilinisin ko pa, vacuuming ko pa yun. Continue ko na lang tong video ko na to. Grabe. Lamig-lamig. Tapos sumasabay pa yung hangin. Okay lang sana na malamig na walang hangin. Eh hindi. Malamig na humahangin pa kaya sobrang lamig. Ayun lang guys. Thank you. Ayun guys, dagdag ko. Grabe. Ang sakit. Ngayon, first time ko kasi mag car wash ng malamig. So, sumakit yung kamay ko. Hanggang ngayon mahapdi. So, ayun. Hindi ko alam kung nagkamali ako sa pag-car wash na to. Pero sa akin kasi ginagamit namin lagi yung sasakyan. So parang ano lang namin dun sa sasakyan na nililinis siya ganun. Kahit wala man siyang puso ganyan, walang nararamdaman, syempre ginagamit namin siya, kailangan namin pahalagahan din. Ayun. Yun lang. Tagal na rin namin kasing ginagamit yung sasakyan. Simula nung nagkakilala kami. Ayun. Yun lang. Ang lamig. Yung pulang-pula ilong ko. Yan. Tapos may mga tumutubong ano. Yan. Thank you. Can we cut it close enough?